Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Heto na nga ang pinaka-aantay ng lahat. King Lux nagsimula ng mag-training. Kasabay pa nito ang paghahamon niya sa Brusco family. Mapagbigyan kaya ang hamon niya o kahit sino na lang daw ang itapat sa kanya. Pagsusumikapan na lang nito na maipanalo ang laban. Dahil pagsusumikapan din ni Ting Bisaya ang mabusising pagtitraining nito kay King Lux. Pero bago tayo magsimula ay shoutout muna tayo sa mga walang sawang manonood ng Mark Anthony TV. Shoutout kay Mang John TV at Joel Labrague. Maraming salamat idol sa walang sawang suporta. Mabuhay kayo. Nasa Villamor Boxing Gym na nga itong si King Lux at kasama niya itong si Ting Bisaya, kung saan ito ang maghahasa sa kanya upang mailabas ang tunay na husay ng Bisaya. Mga idol, wala pang karanasan itong si King Lux sa pagboboxing at ipinapangako niya na hindi siya magpapatalo sa laban dahil gagawin niya ang lahat ng mga kaya niya upang manalo sa laban. Sa katunayan nga mga idol ay hinamon niya ang Brusco family. Kung sino man ang tumanggap sa hamon niya ay bibigyan niya ng magandang laro at magandang laban sa ring. Habang kansilado pa ang laban nila Billy Jack at Buboy Villar ay mas minabuti pang paghandaan nila ang darating na laban sapagkat hindi natin alam ang iniisip ni Makagago. Kung ano nga ba ang mga naging dahilan at kung ano ang mga pagbabago sa Sabong International, The Battle of YouTuber. Samantala, puspusan din ang paghahanda ni Ting Bisaya para sa darating na laban nila Coach JC dahil nga takot pa rin itong si Ting Bisaya sa sakit na matatanggap niya sa mga suntok ng kalaban ay mas minabuti niyang magkaroon ng totoong sparring, yung totoong suntok na tatama sa kanyang katawan upang mapaghandaan niya ang mga darating na laban. Kay Ting Bisaya na mismo nang galing na takot pa siya sa mga suntok at sakit na mararamdaman kapag tinamaan siya ng mga suntok. Kaya naman real sparring ang pinapakita niya ngayon upang pagdating sa laban ay hindi na siya manibago sa mga suntok na matatamo niya galing kay Coach JC. Dahil kung mapapansin natin mga idol, itong si Coach JC nga ay may malakas talagang suntok at dahil coach na ito at may kaalaman na ito sa pagboboxing ay alam na nito ang estratehiya pagdating sa taas ng ring. Kaya naman mga idol, isang kaabang-abang talaga itong darating na laban dahil magpapakita na ng husay at bagsik itong magkabilang panig kasama na si King Lux kung sino man ang harap at kakalaban sa kanya. Si Ting Bisaya ang napili ni King Lux na maging coach at sigurado akong magiging mahusay ang performance na ito. Ano sa palagay nyo mga idol? Mag-comment na! Hanggang dito na lang tayo at kung bago ka pa lang dito sa ating channel ay huwag kakalimutang mag-like and subscribe. Pindutin nyo na rin ang notification bell para palagi kang updated sa mga video na kagaya nito. Maraming salamat!